student bits of information, having them organize the information on their own. Also, in Bruner's constructivist theory have the theory of instruction. First is predisposition of learning. This is readiness for learning. The second is the structure for knowledge. This is the body of knowledge. Second is effective sequencing. No one sequence will fit every learner. And the fourth one is the reinforcement. Reinforcement rewards and punishment. Last is the categorization. Categorization is to categorize the information. This topic today is all about Bruner's main concept. Bruners have a three representation. This is inactive, iconic, and symbolic. Inactive representation, at the earliest age, children learn about the world through action on physical objects and the outcomes of this object. Dito sa inactive representation, pinapakita ng mga magulang sa mga bata through words, through action, and physical object para malaman nila kung ano ang karapatan ng isang bagay na ito, kung ano ang simbolo ng isang bagay na ito. Ang example nga dito ay ang play with objects. Ang iconic representation naman ay learning can be obtained through using models and pictures. Dito sa iconic na ito ay napapakita na natin dito through picture ang mga bagay-bagay. Dahil sa picture na to, mayroong napupulot na kaalaman ang mga bata. Ang example nga dito ay look at the picture. Symbolic representation is the learner has developed the ability to think in abstract terms. Dito na sa symbolic na ito ay nagkakaroon na tayo ng iba't ibang idea. Dito sa symbolic na ito. Ang example na dito ay read for research. Bruner's advice that teacher utilize and bring together pictorial, then symbolic activities to facilitate learning. Before children can comprehend abstract mathematical operations, teachers can first have the numbers represented inactively with blocks and then iconically in pictures. Children can later on handle the numbers concept without concrete objects and only with numbers and number symbols. Dito ay binibigyang advice ni Bruner ang mga guro upang sila muna o sila ang mauna na maghanda ng mga bagay-bagay para sa pagkaunawa ng mga mag-aaral. Dito din sinasabi na inactively ay ang guro muna ang re-representa ng mga bagay-bagay para mas maunawaan nila. Tulad na lang ng mga numbers, ang guro muna ang magpapakita nun sa mga bata para maunawaan nila. Ang iconically naman ay ipapakita ng guro with picture yung mga numbers na binigay niya nung sa inactively na kung saan para mas maunawaan at mas matandaan ng mga bata kung anong numbers ba yun, 1, 2, 3, etc. At sa symbolic naman ay na-handle na ng mga bata ang mga bagay-bagay without concrete object, without number sign, na kung saan kung ano man sabihin ng mga guro ay mas nauunawaan nila. Pag sinabi ng mga guro, number 1, mas nauunawaan nila ito. At nabibigyan nila ito ng symbol. Pag sinabing number 1 ay isulat na nila ito. Dahil doon ay mas nauunawaan ng mga mag-aaral kung ano ba yung mga tinatalakay ng mga guro. Spiral curriculum. Bruner stressed that teachers should always lead to boosting cognitive development. A student will not understand the concept a teacher plans to teach it using only the teacher's level of understanding. Instruction needs to be answered to the learner's cognitive capabilities. The task of the instructor is to translate information to be learned in a format appropriate to the learning current state of understanding. Curriculum should be organized in a spiral manner so that the student continually builds upon what they have already learned. Dito ay binibigyan pansin ni Bruner na
mga guro ay dapat magbigay ng kaalaman para sa pagpapalakas ng pag-unlad ng pagkaunawa ng mga bata para sa kanilang pagkatuto. Hindi matututo ang mga bata kung ang gagamitin ng mga guro ay ang kanilang sariling pagkaunawa. Dapat ay gumagamit din tayo ng mga estratehiya upang mas maunawaan ng mga mag-aaral kung ano yung mga idea o mga mensahe na gustong ipahatid ng mga tekstong ito. At dahil sa mga estratehiyang iyon ay nagiging focus ang mga mag-aaral upang bigyan ng pagkaunawa at bigyan ng kaalaman at bigyang pansin kung ano may ang mga mensahe na ibinibigay ng mga guro sa kanila. At kailangan din na ang curriculum ay kailangan organize upang mas maunawaan o mabigyan ng kaalaman ng mga mag-aaral ito. Pwede ang mga mag-aaral ay magbigay ng kanilang natutunan kanilang mga natutunan kung ano ba yung tinalakay ng araw na ito. Dahil doon ay maipakita ng mga mag-aaral na meron silang natutunan sa nagawang talakayan ngayong araw na ito. In a spiral curriculum, teachers may revisit the curriculum by treating the same content in different ways depending the student's development level. This is why certain topics are initially presented in grade school in a manner appropriate from the grade school. And then, the same topic is tackled in high school, but on a much deeper level. Sometimes, a topic can be revisited within the same semester or school year. For instance, the 14 learner-centered principles were introduced to you in Module 2 and will again be tackled in Module 26. This time, the 14 principles will be taken up as a means of integrate and summarize all your learning and the course of subject. Dito ay pinapakita na sinasabi na teachers must revisit the curriculum by teaching in the same context and different ways depending on student development levels. Dito sinasabi na kailangan ay nire-revisa o binabalikan ng mga guro kung ano ba yung curriculum na itinuro nila depende sa development levels ng mga estudyante. Tulad nila ang ng 30 principle were introduced in a Module 2. Doon, sa Module 2 na halimbawa ay Module 2, sinasal natin yun. Tapos minsan, i-introduce din siya sa Module 26 na kung saan parang binabalik-balikan ng mga guro upang malaman mga guro kung may naunawaan ba ang mga mag-aaral na ito, kung may natutunan ba sila o may napulot ba silang pagkaunawa. At sa 14th principle naman ay doon din masasabi na malalaman na pag nag-summarize ng pagkatuto ang mga guro sa mga mag-aaral ay masasabi na ng mga guro may natutunan. Halimbawa, nag-summarize sila ng mga tinakel o mga talakayan na ginawa nila sa Module 2 at Module 26 ay doon ay makakabuo na ang mga mag-aaral ng summarize sa kanilang pagkatuto. Dahil sa summarize na yun ay pinapakita na mag-aaral na meron silang napulot na pagkaunawa, meron silang napulot na kaalaman, na kung saan doon pa lamang ay malalaman na ng mga guro na may naunawaan itong mag-aaral na ito. In the K-12 curriculum, the spiral progression is thematic. Section 5, Curriculum Development of RN 100533 states, the curriculum shall use the spiral progression approach to ensure mastery of knowledge and skill after each level. As applied in math, she would mean that the teachers teach algebra, geometry, statistics, and trigonometry concepts from kinder to grade 10. In the science class, biology, chemistry, and physics concepts are throughout grade 10, where science as a subject starts. To grade 10, considering the developmental stage and of study. In the spiral progression approach, the teaching of concepts increase in depth and breadth across the grade levels. Statistics concepts in the kindergarten are much simpler compared to the statistics concept in grade 10. Dito na sa K-12 program ay nakapaloob sa RA 10533 Curriculum Development na
kailangan natin na magkaroon ng diskarte upang matiyak ang mastery ng kaalaman at kasanayan ng mga mag-aaral pagkatapos ng bawat antas para sa kanilang pagkatuto. Tulad na lang ng math na kung saan ang mga teacher ang tinuturo nila sa from kinder to grade 10 ay algebra, geometry, statistics, and terminology. At sa grade 3 naman at science class, ang tinuturo naman dito nila ay biology, chemistry, and physics. Na kung saan sinasabi din dito na mas simple ang statistics ng kindergarten kaysa sa grade 10. This is in contrast of disciplinary approach of math and science teaching in the 2002 Basic Education Curriculum or BEC. This means that if the 2002 BEC algebra is taught in the first and second year, geometry and the third year, statistics and probability and terminology in the fourth year. In the science integrated, science is taught in the first year, biology in the second year, chemistry in the third year, and physics in the fourth year. Dito naman ay taliwas naman ang 2002 Basic Education Curriculum doon sa RA 1053 na kung saan dito sa 2002 BEC o Basic Education Curriculum ay pinapakita dito na ang pagtuturo daw ng algebra ay tinuturo to sa first and second year. Tapos, ang geometry naman ay sa third year. At ang statistic, ang probability and terminology ay sa fourth year naman. At in the science naman ay tinuturo ito sa integrated science to first year. Ang biology naman ay tinuturo as second year. Ang chemistry naman ay tinuturo in third year. And physics naman ay tinuturo in fourth year. Dahil doon sa dalawang batas na yun sa curriculum 2002 o BEC at RA 10533 ay pinapakita talaga doon yung pagkakaiba ng dalawa kung ang pagtuturo ng iba't ibang konsepto. Dahil doon ay mas nalalaman natin o nagiging handa tayo na doon na pala tinuturo yung algebra yun. Dito pala sa kabila ay tinuturo ang algebra sa first year and second year. Dahil doon ay nagiging handa ang mga mag-aaral. In the spiral progression approach, concepts are revisited again and again as you gap of grades to support mastery and concept. Dito ay makikita nyo naman kung ano yung drawing ng Geometry 2, G1 at K Geometry. Below are the principles of instruction stated by Bruner. Ito yung kailangan nating sundin. Must be concerned with the experience and context that make a student willing and able to learn readings. Dito sa number 1, pinapakita yung kahandaan. Kailangan ay handa tayo sa kung ano yung matututunan natin, kung ano yung mapupulot ng kaalaman natin doon sa mga instructor na magbibigay ng mga idea at mga mensahe sa atin. Number 2, instruction must be instructed so that it can be easily grasped by the student. Spiral organization. Dapat dito ay kailangan na mag-organize ang mga bagay na ituturo sa atin. Kailangan ay handa din ang mga instructor na magbigay din ng iba't ibang kaalaman. Dapat ay nakabalangkas din ang mga panuto upang mas madali itong maunawaan ng mga mag-aaral. Instruction should be designed to facilitate extrapolation or fill in the gaps, going beyond the information given. Dito ay pinapakita naman na nagbibigay ng mga impormasyon. Ang instruction ay dapat kailangan ay malinis at malinaw na magbigay ng mga impormasyon o mga ideas sa mga mag-aaral. Kailangan din na facilitate yung mga impormasyon na yun. Hindi natin kailangang habaan ang mga idea na ibibigay sa mag-aaral. Mahaba nga ang idea na yun, pero yung iba't ibang information doon ay minsan ay hindi na naman konektado doon sa mga mga idea o sa mga itinuturo natin. Dapat ay kahit mahaba ito ay dapat ay konektado pa rin sa kung ano yung topic na itatalakay natin.
Discovery learning. Discovery learning refers to obtaining knowledge for oneself. The teacher plans and arranges activity in such a way that students search, manipulate, explore, and investigate. Students learn new knowledge relevant to the domain and such general problem-solving skill as formulating rules, testing, and gathering information. Mass discovery does not happen by change. Students require background preparation. One student possesses prerequisite knowledge, careful structuring of material allows them to discovering important principles. Dito nakapaloob sa discovery learning ang pagkatuto dapat ay magmumula sa ating sarili. Ang mga guro ay siyang magpaplano o maghahanda ng mga activity na gagawin ng mga mag-aaral. Na kung saan gagawin ng mag-aaral dito ay hahanapin o manipulate o explore at iimbestigahan nila yung mga katanungan na yun para mahanap nila ang mga kasagutan yun. Kinakailangan din na meron tayong plano para sa pangangalap ng mga impormasyon na gusto nating malaman o matuklasan. Karamihan sa pagtuklas ay hindi na nangyayari ng hindi sinasadya. Kinakailangan na ang mga mag-aaral ay merong paghahanda. Kung ang mga mag-aaral ay meron ng paunang kaalaman o paunang pag-unawa, madali na silang makakabuo o makakapagbigay ng mga idea o mga mensahe na natuklasan nila sa kanilang sarili. Na kung saan dahil dito ay nakakapagbigay na sila ng kanilang sariling opinion o mga mensahe na gusto nilang ipahatid. Classroom example and elementary school. Teachers make use guide discovery to help children learn animal groups, mammals, birds, and reptiles. Rather than provide students with the basic animals groups and example for each. The teachers could ask the students to provide the names and types of animals. Then the students and the teachers could classify the animals by examining their similarities and differences. Category levels can be assigned once classification are made. This approach is guided by the teacher to ensure the classification are proper. But the students are active contributors as they discover the similarities and differences among animals. Dito ay pinapakita yung pagiging isang elementary mo. Bakit? Dito ay pinapakita ng guro kung ano ba yung dapat mong gawin o dapat mong sundin sa paggawa ng mga isang activity. Tulad na lang ng example dito na mammals, bird, reptile, na kung saan ang guro ay nagbigay ng 3 pangalan ng mga hayop na o hanapan ito ng kung ano yung similarities at differences nilang 3. At doon din ay kailangan na din i-examine kung ano nga yung pagkakaiba at pagkakatulad nilang pareho. Dito din ay sinasabi na kapag isang mag-aaral ay nakadiscover ng similarities at differences among the animals ay nabibigyan na ng diin ng mga mag-aaral kung ano ba yung hinahanap na mga informasyon na ibinibigay ng mga guro. At dahil dito ay natutuwa ang mga guro dahil nakakakuha ng bagong kaalaman o bagong pagkatuto ang mga mag-aaral. Tulad na lang natin, elementary. Ang example dito na ang mga guro ay nagbibigay sa iyo ng isang task na kung saan ay bibigyan mo ito ng kasagutan. Ang task na yun ay halimbawa ay magdala ka ng isang halaman na kung saan susuriin mo kung ano yung similarities o differences ng halaman na iyon. Hanapin mo kung anong iba't ibang level ng halaman na iyon. May roots ba? May leaf ba? Ganon. Dahil doon, sa activity niya ay ipinapakita ng mga mag-aaral sa mga guro na meron silang natutunan sa kung ano ibinabahagi impormasyon ng mga guro para sa kanilang pagkatuto. In high school, a chemistry teaches use mystery liquids and have students discover the elements in each. The student could process through a series of experiments designed to determine a certain substance present in a sample. By using the experimental process, the students learn about the reaction and variation substance to certain chemicals and also how to determine the contents and their mystery substance.
In high school, dito ay pinapakita na ng guro kung ano ba yung kakayahan ng isang mag-aaral. Tulad na lang ng ito, na ang mga mag-aaral ay kailangan gumamit ng liquids upang malaman nila kung ano ang iba't ibang elements ito. Ang student din ay kailangan mag-process ng mga experiment para makita nila kung ano yung disenyo ng iba't ibang chemicals para magkaroon sila ng iba't ibang idea. By using experimental process to declare about the reaction and variation substance to certain chemicals and also how to determine the content of their mysterious substance. Dito naman ay kailangan din na magkaroon ng experimental ang mga mag-aaral upang malaman nila kung ano ang iba't ibang reaksyon ng mga chemicals. At dahil doon ay madedetermine natin ang iba't ibang content ng chemicals. At dahil doon sa mga experimental na yun ay mas napapalawak pa at mas nadadagdagan pa ang ating kaalaman. At dahil dito sa mga experimental na ito ay nagkakaroon tayo ng mga idea kung ano nga ba ang elements at kung ano nga ba ang mga similarities o differences ng mga chemicals. Dahil dito sa experimental na ito ay mas lumalawak at ang ating mga kaalaman, lalong-lalo na ang mga mag-aaral para sa kanilang pagkatuto. Thank you, May, for well-discussed information. Now, I'm back. I'm here for you to discuss the Bruner 1966 state that the theory of instruction should address the four major aspects. First is predisposition to learn. He introduced the idea of readiness for learning. He believed learning and problems are being emerged out of exploration. This feature especially state the experience which moved the learner toward love of learning in general or learning something in particular. To discuss more predisposition to learn for me, predisposition to learn is motivational, cultural, and personal factors contribute that emphasize social factors and early teachers and parents influence on this learning and problem solving. Part of a task of a teacher is to maintain and direct a child's spontaneous exploration. Predisposition to learn is called personalized because the instruction should relate the learner's predisposition and facilitate interest toward learning. Example is the curiosity, strong desire to know, learn something. Second is the competence, modeling, reciprocity, interest, motivation, and exploration. For me, predisposition to learn, the students need to more explore the thing that they need to know because predisposition to learn is very important in ourselves. The second is the structured knowledge. Structured knowledge in a way that enables the learners to most readily grasp the information. This is relative feature as there are many ways to structure a body of knowledge and many references among learners. For me, structured knowledge is a body of knowledge that must be in a simple enough form for the learner to understand it and must be in a form recognizable to the student's experience. Here, the Bruner offered considerable detail about structuring knowledge. First is understanding the fundamental structure of a subject, make it more comprehensible. Bruner view categorization as a fundamental view categorization in process and structuring of knowledge. Reinforcement, rewards and punishment should be selected and placed appropriately. Interest in the subject matter is the best stimulus for learning. Bruner did not like external goals such as grade or class ranking. To develop reinforcement, in order to achieve mastery of a problem, we must receive
without object. First is the critical attribute. Critical attribute is required characteristic for inclusion of an object in category. Example, for an object to be included in the category of, it must have an engine, 4 wheels, and be a possible means of transport. The second rule to describe how the criterial attributes are combined. In the second rule, it says that the criterial attributes are the same and combined. The third rule assigns name to various properties. Example, it could be a car even if a tire was missing, and if it was used for hauling cargo. It could be shifted to a different category of a truck or perhaps van. The fourth rule sets acceptance limits on attributes. Some attributes can vary widely, such as color, others are fixed. Example in the fourth rule is a vehicle without an engine is not a car. Likewise, a vehicle with only 2 wheels would not be included in the car. In categorization, they have several kinds of categories. First is the identity categories. Identity categories include objects based on their attributes or features. The identity categories is the identity of a person or a thing. Second is the equivalent categories. Equivalent categories provide rules for combining categories. Equivalence can be determined by affective criteria, which render objects equivalent by emotional, reaction, functional criteria based on related factors. For example, car, truck, van could all be combined in all-inclusive category called motor vehicle, or by formal criteria, for example, by science, law, or cultural agreement. For example, apple is still an apple, whether it is green, ripe, dried, etc. Identity. It is food, functional, and it's a member of a botanical classification group, formal.